So, try natin ni-on mga ka-DIY. Hindi nag-on. Mga ka-DIY, welcome back to our YouTube channel. So, for today's video, familiar ba kayo sa mga ganitong portable DIY backup light or ano ba, emergency light? So, marami kasi ako nakikita nito sa Facebook. Ito nga, kagaya ng Kaiser. Ayan, nagpaalam naman ako kay sir na ipapakita ko yung picture niya. So, ayan. Yan yung mga ginagawa nila. Nakikita ko sa Facebook. So, gagawa rin tayo ng version natin. Pero, i-improve ko. Kung tingin nyo is tingin ko kasi improve eh. Kasi, pero kung sa inyo hindi naman siya improve, okay lang. Kanya-kanya namang tingin yan. Pero ito lang yung take ko sa paggawa ng ganitong emergency light or backup light. So, kay sir, makikita nyo, gumamit siya ng ayan, yan yung MT3608 boost converter yan. Meron din siya ditong speed controller or PWM. So, pang-adjust siya ng voltage para pwedeng i-dim yung ilaw. Tapos, may nakita pa ako ditong mga boost converter din. Itong isa na to. Ito naman yun, yung boost converter na module XL6009. So, ayan yun. So, boost converter din yan. Parang yung MT. So, tapos meron pa mga ka-DIY yung nakita ko sa charging niya, ang gamit nila is TP4056. So, ayun no, TP4056 yung gamit nila sa charging. So, gagawa tayo, ito yung TP4056 na ginamit nila na charging. So, gagawa tayo ng sariling version natin, DIY Pinoy version. Ang gagamitin ko sa charging mga ka-DIY ay TP5100. So, ayan, di ba? Magkasing size lang sila. Pero, mas powerful to mga ka-DIY. Kasi, ang TP4056 is hanggang 1 amp charging. Ito mga ka-DIY, kaya niya 2 amps. So, doble ka agad. Kung halimbawa, mag-charge ka ng 2000 mAh na battery sa gamit ang TP4056, aabutin nyo ng 2 hours. Kapag ito, 1 hour lang. So, imagine, kung meron kang 8,000, dito 8 hours, dito 4 hours mo lang macha-charge. Eh, kung i-series mo pa, kasi yun yung bonus dito, pwede kang mag-series ng dalawang 18650. So, naka 2S ka, tapos 2 amps charging pa. So, mas mapapabilis pa natin yung charging. Yung 4 hours, magiging 2 hours pa mga ka-DIY. So, napakagaling ng board na to. Hindi siya masyado nagagamit. Mas familiar lang tayo sa TP4056. Ngayon, ang gamitin natin TP5100. So, mas maganda to. Tapos, napansin nyo, meron ditong may LED indicator din siya dito, pero pwede rin natin siyang kabitan ng external. So, kakabitan ko siya ng external na LED. Ayan, yung tatlong pin, red tsaka green o kaya red tsaka blue. Tapos common anode mga ka-DIY kasi nakalagay dito LED positive. So, common anode yan. Tapos sa taas nakalagay charging, dyan yung red, standby yung green o kaya blue. So, yan, ganyan ko siya ikakabit kasi ito yung red, yung mahaba, yung maiksi, yung green. So, ganyan natin yan ikakabit. Tapos, sabi ko sa inyo, pwede siyang 2S. Pwede siya 1S, pwede siyang 2S. So, kung nakikita nyo tong set, ayan, iso-short nyo yan kapag gagamitin mo siya as 2S mga ka-DIY. So, i-short ko siya ngayon and then, ikabit natin. Ayan, lalagyan lang natin siya ng jumper para 2S na. So, yung lalabas dito na voltage pang charge ng battery is 8.4. Kasi 4.2 kapag 1S lang na lithium mga ka-DIY. So, kapag 2S, 8.4 na yung lalabas na voltage dyan. Tapos, 2 amps pa. So, halos 16 watts yon na charging. Diba? Ang lakas nun mga ka-DIY. Ang lakas ng buwangan ni DIY. Hello daw, sabi ni Kid DIY. So, ikabit natin yung ating LED. Ayan, iiksiyan ko lang. So, ayan mga ka-DIY, nahinang ko na yung ating LED. Tapos, bawasan na lang natin.
So, ayan na. Sa charging, ang gagamitin natin, TP5100 instead of TP4056. So, mas malakas to mga ka-DIY. Tapos, kapag may extra pala kayong heatsink, kagaya nito, ayan, meron akong maliit na heatsink. Yung mga ganito kasing module, tsaka ganitong module, umiinit yan. So, pwede nating kabitan dyan, pang bawas lang ng init mga ka-DIY. So, optional naman yan mga ka-DIY, pwedeng wala, pwedeng meron, pang pahaba lang ng buhay ng mga ganitong module. So, ayan. Tabi muna natin yan. Tapos, para sa ating battery, ayan, ito yung gagawin ko, gagamitin ko. 'Di ba sabi ko 2S? So, ayan, 2S, 2P. So, nakaparallel tong dalawa, tapos naka-series sila. So, ayun. So, 8 volts. 8.4 fully charged. So, hindi ko nagagamitan ng BMS kasi yung mga battery naman na to is sa isang battery pack lang galing. Yung internal resistance nila, halos dikit lang. So, hindi naman to mag-go off balance masyado. Pero kung gusto mong lagyan ng 2S BMS, okay lang din mga ka-DIY. Wala lang kasi ako ngayon nun. So, ayan yung battery natin. Tapos, ito yung ating charging module. Tapos, isa pa sa main component nung solar or battery or light backup generator na to is yung boost converter. So, sa akin, ang gagamitin kong boost converter ay itong module na to. So, ayan. So, yung boost converter module na to is, yung gamit niyang IC is LM2587. So, ayan. Kaya ito yung pinili ko kasi kaya nito 5 amps mga ka-DIY. Yung dalawang boost converter na pinakita ko kanina na gamit nung ibang nagdi-DIY, mas mababa lang yon. Pero kung yung ilaw na gagamitin mo is 3 watts lang naman o kaya 5 watts below, okay lang yun yung gamitin mo. Ito gagamitin ko kasi kahit 9 watts, 12 watts, or mas mataas na wattage ng ilaw, DC nga pala ha, 12 volts DC light to mga ka-DIY. Okay lang sa kanya, hindi siya mahihirapan mga ka-DIY. Tapos, isa pa palang reason, kaya 8S yung gagawin natin is sa efficiency. Mas okay kasi mag-step up ng 8 volts to 12 volts kesa 4 volts to 12 volts. Hirap yun mga ka-DIY, promise. Tested ko na yun. So, yung naka 1S ka lang tapos gagawin mong 12 volts, mahirap yon para dun sa module mga ka-DIY. Sure ako iinit yon at baka hindi tumagal yung module. So, mas okay na 8S, gagawin nating 12 volts gamit to, tapos mas malaki pa yung capacity. So, mas matibay siya mga ka-DIY. Theoretically sa ating gagawin. So, ayan. Sinukat ko na pala, kasya naman siya sa case natin, tapos yung boost board natin, tapos yung charging dito mga ka-DIY. Tapos gagamit ako ng switch. Syempre, ayan, may switch tsaka DC input para doon sa 12 volts. Ang gagamitin kong pang charge nito is 12 volts adapter. So kung magwa 1S ka, okay lang yung 5 volts. So dito 12 volts yung gamitin natin mga ka-DIY. Mas mabilis mag-charge mga ka-DIY. So yung sinabi ko nga sa inyo, kung halimbawa ito 8,000 mAh, kung i-charge mo gamit ang TP4056 na 1 amp, 8 hours yan, mga ka-DIY. Pero kung gagamitin natin yung ating TP5100, dahil nga 2S siya, tapos 2 amps, ma-charge natin siya in 2 hours lang mga ka-DIY. Fully charged na yan. Kasi bakit? 8 volts at saka 2 amps. So, dinoble natin yung current, dinoble pa natin yung voltage. Kaya mas mabilis siya ma-charge. Hindi mo na kailangan maghintay ng 8 hours para lang i-charge yung apat na to gamit yung isang TP4056. So, ayan. Ngayon, butasin ko muna to and then maghinang na tayo mga ka-DIY. Ayan mga ka-DIY, nabutas ko na yung ating utility box. Siya nga pala, hindi ako gumamit ng speed controller, PWM controller, yung ganito. Box pa din tawag din kahit hexagon. Utility hexagon daw. Basta utility box tawag dyan. Ayun, basta yung speed controller, wala pala akong stock. Hindi na ako gumamit nun kasi hindi ko naman i-dim yung ilaw eh. Kung gusto kong mas malabo, octagon. Kung gusto kong mas malabo, ay di gagamit ako ng 3 watts o kaya 5 watts. Kung gusto kong mas malinaw, ay di gagamit ako ng 9 watts or 12 watts na
ilaw mga ka-DIY, di ba? So kaya hindi na ako gumamit ng speed controller or yung PWM controller, switch na lang. So ayan, switch. Yan, tapos dito yung ating DC. Nilagyan ko na pala ng wire input. So positive, negative. Yan. Pinadali ko na para hindi na tayo magtagal sa video. Common naman tong mga ginagawa na to pagbubutas tsaka paghihinang. Kapag suki ka naman ni DIY Pinoy, lagi ko na yung ginagawa mga ka-DIY. Ayan. Wawala na po si Kid DIY. Tapos yung ating LED indicator, ayan, dyan sa ibabaw natin ilalagay. Para kapag sinaksakan mo ng charger, 12 volts, so iilaw yan. Yung battery, ating 8S, so nilagyan ko na ng wire, negative, ayan yung negative. Bakit dalawang dulo? Ito papunta dun sa TP5100, ito papunta dun sa ating buck converter input. Tapos yung positive, papunta ulit sa TP5100, yung kabila papunta naman sa input ng ating buck converter. So gawin natin, ikabit natin yung ating TP. So hinang lang naman yan mga ka-DIY. Hindi ko pa pala nahinang. So B negative tsaka B positive lang naman, may label naman yan. Hinangan na rin natin yung ating input. Input. Sa positive input, ito yung positive input, ayun. Tapos negative input, ito yung negative input. So ayan. So negative, positive, positive para hindi ka malilito. Tapos yung battery, paano ba? Alin ba mas maiksi? Ito, abot naman, ayan. So ikabit natin yung ating battery positive. So, nababahing pa si Kid DIY. So, negative. Ayan. Nakakabit na yung battery. Ay, yung battery, tama. I-trim lang natin yung medyo sobra konti para mas malinis. So, ayan. Diba? Ganyan lang siya kadali ikabit. And then, ito, sa input ng ating buck converter, mga ka-DIY. Negative, positive lang ulit. Siguraduhin na hindi magkakamali. Konting hinang na lang to kasi meron namang screw type connector to ayan o. Yan. Tapos yung positive. Ay! Yung switch pala natin, saan ko ba ililinya? Dito pala, puputulin ko yung positive. Yun lang. Nagkamali tayo ng design. So yung positive pala, habaan ko kasi kailangan pupunta yung positive sa switch. So putulin ko mga ka-DIY. Then linyahan natin ng isang linya papunta sa positive para hindi laging naka-on yung ating buck converter. Meron tayong switch. Siya yung ating papatay ng output. So ayan, sukatin lang natin. So, papunta sa battery. Ayan, okay na to. Ganito kahaba. Tapos, mula switch, papuntang buck converter sa likod. Ayan, ganyan. Ganito kahaba. Okay na yan. So, ayan. Para makita nyo. Yung sa raffle nga pala natin, baka Wednesday or next week i-announce natin yung sa winner ng ating mini solar generator. So, tapusin nyo tong video kasi syempre, alam nyo naman sa mga solid ka DIY na tumatapos ng video, meron tayong bonus. So, ayun, ikabit natin to sa positive, papunta sa switch. Ay, naku, natanggal. Kita nyo ba? Yan, positive, papunta sa switch. Tapos ito, yung isang linya ng switch papunta naman sa buck converter.
Ako, nagagalit na po si Kid DIY. So, ayan. Isang linya papuntang buck converter, isang linya papunta naman sa ating switch. Ipwesto ko lang ng mabuti mga ka-DIY, saglit lang. So, ayan mga ka-DIY, kinabit ko na pala yung ating DC input, negative positive, tapos yung switch. Ngayon, ikakabit natin yung isang linya ng switch sa ating buck converter. So, testingin natin yung ating switch at buck converter. Off, on. Ayan, inon ko yung switch, umiilaw yung buck converter. O, ayan, no? Ngayon, iset natin yung output dapat ay 12 volts para mapailaw natin yung ating load na ilaw. So, sobrang simple lang nito gawin mga ka-DIY, diba? Meron ka ng emergency light. So, sa mga gustong gumawa ng emergency light, link ng mga components sa video description. So, yung ating DC input, syempre, 8 volts dapat yan. Tama. Kita nyo ba? 8 volts. Sa output, iset natin to ng 12 volts. Ay, nakaset ng 20. So, pipihitin mo lang itong R1, potentiometer. Kailangan 12 volts. So, 14, konti na lang mga ka-DIY. Kahit 13 volts, kaya naman yun ng mga ilaw eh. Shoutout ulit kay Kid DIY. So, ayan. 13 volts. Okay na yan, mga ka-DIY. Okay lang yung mataas ng konti. So, i-off ko na, tapos ipwesto natin. Ikabit ko pala yung output wire natin. So, output. Ito, positive, negative. Ito na yung papunta sa ating DC light, mga ka-DIY. Ayan. So, 'di ba sobrang dali niya lang gawin. So, ano nga ulit yung advantage ng version natin? Fast charging compared sa ibang version. Tapos yung load wattage kaya natin ng mataas kasi up to 5 amps. I-glue ko na lang din muna yung mga parts niya para hindi gumalaw mga ka-DIY. Ayan mga ka-DIY, ayan naka-glue na siya in place so hindi nagagalaw, pati yung battery naka-glue na, pati yung LED natin. Ngayon, try natin i-on ulit yung buck converter. O ayun, umiilaw, red. So ikabit natin ngayon yung ating output. So positive tsaka negative. O tama, positive, negative. Para masubukan natin kung mapapailaw niya ang ating DC light. Pwede natin to i-charge ng solar mga ka-DIY. Mamaya testingin natin. Si Croac syempre. Kasi yung TP4056 hanggang 5 volts lang yon na input. Si TP5100, yung mga nabasa kong specs hanggang 15 volts. Pero may nakita rin ako na hanggang 18 volts, tapos maximum yung safety niya hanggang 20 volts. So yung 20 watt natin na solar panel, 18 volts yun eh. So kaya niya dapat. So testingin natin. Si TP5100 nga pala, meron din yung safety, short circuit, overload, overvoltage, safety kagaya ni TP4056. So try natin ni on mga ka-DIY. Hindi nag-on. Ay, baligtad. Hindi nag-on kasi baligtad yung kabit ko ng output wire mga ka-DIY. Yung negative, positive yung nakabit ko. So, pagbaligtarin ko na lang dito. Kasi nakakabit na, nakaglue na yung boost converter. So, pagbaliktarin ko na lang yung output wire. So, pagpasensyahan nyo na po.
Hindi tayo perfect. So, nagkabaligtad yung ating positive at negative wire. Kaya hindi siya umilaw. Nasira kaya yung DC light? Kasi reverse. Reverse polarity yung nangyari. Hindi naman siguro. Diode lang naman yan eh. Hindi naiilaw yung LED natin kasi baligtad yung polarity. Hindi naman siya automatic masisira. So, try natin i-on. Ayun! O, diba? Panis! Boom, panis! Umiilaw ang ating ilaw. O, diba? Meron ka ng emergency light na 12 volts. So, pwede nyo yung tanggalin, palitan nyo ng mas mababa kung gusto nyo mas patagal. Pwede nyo lagyan ng mas malaki kung gusto nyo mas maliwanag. Pwede rin tong AC light eh. Kailangan mo lang ng mini inverter. Ayan. Ito yung mini inverter board. So, ang gagawin niya, yung DC mo na 12 volts, gagawin niyang AC na 220. Pero modified lang. So, hindi siya malinis na AC. So, ayan. Kung gusto mo lang na AC yung output dito, hindi 12 volt DC. So, another option yun. Kasi may nakita rin ako nag-post na 220 volts AC yung ilaw na kinakabit niya. Pero kung ako sa inyo, at backup lang naman siya, DC na lang. Kasi, another loss yon yung inversion na ginagawa from DC to AC. May loss yon. So, ang habol natin, efficiency. So, para sa akin, ito na yung pinaka-efficient way na gawin siya. From 8 volts, gagawin natin 12 volts. Tapos yung charging natin, mas mabilis. Siyempre, mas less yung heat loss natin kasi mas mabilis yung charging time natin. Yan. Ang i-try naman natin ngayon, i-charge natin ng 12 volts adapter. So, ayun, testingin natin. Siyempre, hindi natin ito ma-charge ng 2 amps kasi fully charged yung battery. Pero testingin natin i-charge para lang makita nyo yung ilaw niya na mag-charge siya ng red. Hindi ko kasi tinest eh. Baka mamaya mali pala, hindi umilaw. Yari tayo. Ganyan lang siya kadali gawin. So, 'di ba? Sana may natutunan kayo. Sobrang simple lang nito. At syempre, ka-DIY, nasa dulo ka na ng ating video para sa inyo na naman 'to. Ipaparapol natin tong may emergency light na 'to, mga ka-DIY, o 'di ba? Libre na naman dahil solid ka-DIY ka. So, paano manalo? Syempre, i-share nyo lang tong video na 'to in public sa inyong Facebook profile. Tag lang kayo ng 5 katao at saka i-comment nyo yung Facebook profile nyo sa ating video. So, sa video na to. Bigyan mo sabihin mo, ano dapat may message. Anong message niya sa akin? Yon, sige. Lagyan nyo rin ng special message bukod dun sa profile pic, mga ka-DIY. Kasi, para nababasa natin yan. Kasi binabasa ko yung mga nakikita natin na comment, diba? So, maraming salamat po sa ating mga solid ka-DIY ay kay Idol Juan de la Sag. Nireview niya yung ating product. Nagpapasalamat po kami kay Sir Idol Juan de la Sag. Kung hindi nyo pa siya kilala at hindi nyo pa nakita yung YouTube channel niya, nako, huli ka na sa mga technical channel, mga ka-DIY. Oo nga, lax ng boses ko, no? Lax daw ng boses ko. Sorry na, nasanay kasi ako eh, prop eh. So, ayun, check nyo yung YouTube channel ni Boss Juan de la Sag. Ayan, nandyan. Ang gaganda ng mga video ni Boss Idol Juan de la Sag. So, maraming salamat po sa pag-review ng aming UPS, mga Boss Juan de la Sag. So, ayun. Subscribe kayo sa kanya, mga ka-DIY. So muli, maraming salamat at please don't forget to like, share, and subscribe to our YouTube channel. Thank you for watching, mga ka-DIY. Good luck sa mananalo and happy weekend.